Guitar sound check tayo guys. So ang hawak ko nga pala ay itong Clifton Beat String. Yan, very aesthetic ang design. Minimalist at matte finish. Okay. So itong video na to guys para sa mga nag-aabang kung ano nga bang tunog nitong guitar na to. So i-test natin both for plucking and strumming. So let's go for plucking. Okay, so try naman natin ang strumming. So kung may nadidinig kayo na parang fret buzz or sa tingin nyo medyo mataas ang action niya, huwag kayong mag-alala guys kasi ang maganda dito sa beat string ay meron siyang truss rod. Yan. Kung nakikita nyo ba? Ayan dito. Ayan siya. So ang maganda dito, pwede nyo siyang ipa-set up. Or kayo na lang mismo mag-set up para makatipid, no? You can watch tutorials kung paano. Hindi naman siya ganun kahirap. Learnable naman siya guys. Pero if you have the budget, mas okay na ipa-set up nyo sa professional. Okay, so try naman natin with capo. Plucking ulit. By the way guys, we're not using any mixer or sound card. So ang nadidinig natin dito ngayon ay raw sound ng Clifton Beat String. So i-try naman natin sa strumming. Okay, one more. So ayun guys, ang sound ng Clifton Beat String. Yan. Worth it nga ba? For me, yes. Because it has a decent sound and durable. And the fact guys na meron siyang truss rod. Yan. Pwede nyo na siyang iset up. And sa mga beginners, yan, na naghahanap ng entry-level guitar. For me, perfect na perfect sa inyo itong guitar na to, no? Kasi hindi siya ganun kalaki. Saktong-sakto lang yung size niya. Especially sa mga bata. I hope nakatulong ang video na to sa mga naghahanap ng new guitar. And don't forget to follow me guys, and thanks for watching!